Hapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, ang sarong isyu tabi masolusyonan. Ini po ang hapot tigdi sa DCGB Radio. Pero bago po yan, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Yan po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, saro pong antioxidant na nakakatabang sa pagkontrol kan paghubag asin nakakatabang para mapugulan ang danyos kayan. May bisyo man ora, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Kumusta lamang po kita kabos, mga tugang, happy birthday kay Miss Clarence Gaspacho. Yan ha, dati ming intern digdi po sa DCGB yan. Uda kay Ma'am Sheila Estepona. Yan, ang nurse supervisor tabi dyan sa City Health Office. Ano? At sabi, happy birthday po Ma'am Sheila. At saka kay Hana Rosal. Yan, Hana Rosal Gregory. Yan, ha. Birthday man tabi ngunya na aga. Ang unyang pongal daw, hindi tabi so daughter ni Doña Tina. Yan. Alright, sige po. So may mga birthday ngunyan, haberday tabi. May mga travel ngunyan, ingat lang po kita sa mga pagmamaniho dyan. Para po sa gustong magpaabot ng reaksyon, magpaabot po sa 0928-777-5548, 0966-230-034. Ngunyan pong piyesta, piyesta ngunyan sa Albay Adi. Kaya lang garo na man tabi kay suspension of work sa Albay District. Piinda, so mga nasa lokal na gobyerno kang Legazpi, siyempre may consideration kan si Mayor Ihisham, pero sa probinsya kan Albay, dahil man po na itong mga government agencies, ayaw po dyan mga tugang nakakonect sa Kapitolyo kan Albay, dahil man po nagpaluwas ki suspension of work, dahil lang po due to Albay District Fiesta. Dahil po kan, kaya sabi ni Gob, diretso ang trabaho. Dakol ngayaan mga kwan, dakol ngayaan mga tao, dakol na ngayaan mga bakasyon, ha? Dahil lang sa suspension ng trabaho, buda dakol na ngayaan mga, buda, pag, ayan pala sa mga casual, buda ayan pala ng mga kwan, daily, aldawan ba gayan? Dahil man pala iyan na kwan, dahil man pala iyan dahil man pala iyan ki sweldo, pag daing nagtrabaho. Yan, ha? Sige, enjoy na lang tabi kan fiesta diyan mga Chipramer, anong oras mo sa Salbay tabi? Hanapan na lang nindo kasi. Ipanap, aram mo na ang gusto sabihin ko yo. Aram mo na ang gusto sabihin ko. Hanapan na sa may mga birthday tabi, mag-text lang sa 0928-777-28. Sa mga reactions natin, 0966-203-0034. Alright? Sige. So mga birthday natin dyan, happy birthday tabi. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. sa endong programang Morning Anhapot sa DCGB Radio. O de bueno, ngunyan pong aldaw, may activity ngunyan dyan sa... Hindi ko nag-abot si Efren Bata Reyes. May billiard ngunyan, ngunyan ki world champion and international players, no?
para po sa second Ibalong Festival International Billiard Ball Tournament. Yan, pinadala sa kuya ni Kuan, pinadala sa kuya ni Manong Jun Balde. Good morning, Henry M. Sabi may love, anong love moon? Kung tabi love moon, blood moon. Love moon, inisplikan ng kasuhapon ni, kasabag ng aga, duman sa programa tatabi ni na-explain na kasuhapon niyan sa programa kasabong aga duman sa programa tang Morning Hirit ni singani tabi Chief Ramiro sa kauron ko si Jim pag si Jim ang kauron ko na makaugmahon man ta ang pagkatapos kanhor may kumusta na ngaya siya. Blood moon tabi September 7 and 8 pero sa tuya gari matanga man din mahiling maaga tabi buda kung marayang panahon mahiling yan pero kung bako marayang panahon di po masyadong magiging visible yan digdi po mga tugang sa Panganuron kan probinsya kan Albay. Alright, si Jimmy Kasubago igwa siyang post igwang bareta igwang bareta si Jimmy Kasuhapon Kasubago may kinaraman mga tugang sa post ni Mayor Fernando Gonzales. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Si Mayor Fernando Gonzales tungkol sa saro tabi na tinampo dyan sa 3rd District, Canalbay, sa pasiring sarong barangay Kang Ligaw. Naghapot si Mayor Nando kung natada itong pagkagibo kan tinampo ang reeling sa luwas kan tinampo para magkaigwa kamo tabing feature na nagdadangog may nagarapod sa kuya Kasubago. Paminsan ngayari may arog mananggad ka na design tango ang arog may gwa kaya akong mga amigo sa DPW, mga kamidbid na mga nag-arapod sa kuya. Paminsan ngayari, arog man ang design. Paminsan ngaya may gusto ngayang proteheran sa gilid kan tinampo. Sabi kaya ni Mayor Nando, base duman sa report ni Jimmy, na-imagine po ni doon tinampo. Ang tinampo, so pinakagilid ka yan. Usually baga po, ang railings, yaon dyan sa pinakagilid kan tinampo. Tapos sa ibong kang railings, ang kali. Tama? Yan na, drainage. Sa ibong kang railings, ang drainage. Bakoyo. Duman tabi, baliktad. So hapot ni Mayor Nando kan Ligaw. So pinakagilid kan tinampo, kali. Ang railing sa ibong kan, kali. Minaluwas na sa railing siya po duman sa ibong kantinampo. Kaya pag na kuan ka duman, pag na medyo ngay napadumang ka sa gilid, hulog ka sa kali. De ka railings tabi na tatamaan, tahulog ka sa kali, tasok railings, yaon tabi dyan mga tugang sa lugar. Tama? Oh, kaya sabi ka ng garapon sa ko, pwede man nga re? Nako, sige. Nagangalas man sa alkalde kung nataarog ka ito ang design. Sabi sa ko ka nagarapon ng mga kamidbid, pwede man nga tabi. Iyan. Baka nga may gustong protehiran duman sa ibong, kung kaya nga arog kaan ang sitwasyon kan pagagibo kang drainage, buda nga kang railings. Usually baga, na-imagine nindo, ang railings, kaya bibugtak sa gilid kan tinampo to protect the vehicle. Ano mga pag gumilid ka man dyan, dahil ka mahulog sa kali, matama sa auto mo, duman sa railings, tama? Ngunyan, iba man databi. Alright, o di sige. Gusto ko lang itong idagdag ta. Managarapot. May mga pagkakataon na pwede man. Baka nga may rason, kung nata nga sa railings, yan duman sa ibong kan kali, na nasa tampi na kang daga. Alright, now. Good morning, may lamon pala, salbay pala, bako man, Salbay District, ang nga po databi, Chief Ramer, Lamon. Sir Tony, good morning, tabi sa Saimo. Alright. Inda ko na dumana ni Angel, supig reklamo sa ko na tinampo. Puro problema tango niyan. Tinampo, adi. Hindi ko aram kung baka dudumanon pa lang ni Angel, pero tabang ko na kamuki background. May pig-investigaran kaming tinampo.
Talaga po sa ko, so sa kuyang amigong doktor. Ay, nangalas nga, kung natangayat tayo ni ngayang tinampong nga digdi sa muya, di natatapos. May unfinished road project na atabi na magasolve ko ta sa traffic sa Pinarik. Pag natapos nga iyan, madecongest ang Pinarik, marami na kasi ang aksidente sa Pinarik, sabi ni Kap. Arog kayo ni. Ikaw na yung kitinampo na dain natatapos ang pagkagibo. Ngunyan, kung matapos ko ta ito, dakulang tabang para mga decongest, mga tugang ang Pinarik. Na-imagine po nindo yan na ining Pinarik po, ining halik kadigdi sa may, ano nga nang Cal building, ining Cal. Mawala ka baga po, going ka sa airport. Going katabi sa airport. Pag magwala ka duman, mga tugang, pag nagwala ka duman, matuo ka, diretso ka duman sa Highlands. Tama? Diretso ka tabi duman sa Highlands. Pag abot ka duman sa Highlands, tabi, pababa ka na sa airport. Pero igwada dyan kitinampo na pigigibo na dahil natapos. Ako kaya paminsan, nag-aagi ako dyan sa lugar naan. Ang concern ko dyan, sadit ang tinampo. Diba? Dapat nga ni kuta dyan, dahil parking sa both sides kan tinampo. Saditon talaga. Ngunyan, sabi kan so nagpaabot sa tuya ki concern na information, magayon kuta ngayari kung matapos ang tinampo ta, mahiwas ngaya, mababawasan ang traffic flow kan mga vehicles, dyan ngaya sa may partikan, barangga sa may Pinarik. Yan na tinampong yan. Pasakat sa Tagaytay Highlands. So, pigapahiling ko na po ngunyan, ta. So, nag-arapon sa kuya ng mga barkada ta. Buda may nag-text man kayo sa kuya. Hindi po sa tuya na programa. Baka po, masabi ka mukaan, dahil ko na nalingawang ko. Pigasayin ko tabi kay Angel na siya po mag-aram kang sitwasyon sa lugar. Hilingon niya ito. Tangani po na masusog kung hain iyan na tinampong yan na pigasabi na hanggan po ngunyan daw dain na tatapos. Takon matapos ito, dakulaon dakot ang tabang para mga tugang sa mga tao na nagpapasiring diyan sa airport. Yan baga na from Tagaytay Highlands. Pagbaba mo digdi sa may Pinarik, sadit, may mga pagkakataon na dahil pwedeng magsarabatan ang mga tinampo, magsarabatan ang mga vehikulo diyan sa lugar na iyan. Ngunyan, paminsan may nakapark pa. Pag may nakapark, lalo nang minapiot, mga tugang-an, tinampo. Diba? Kaya po, ilingon tatabi, ha? So, mga nagpaapod sa kuya, di tabi, yan sa lugar na yan, naka-refer na po ang sakmuyang mga pag-iriba, ha? Buda sa kuya man na doktor, mga tugang na nagpaabot, referred na po yan. Kay Ate Angel, yan? Angel Mustasa, alright. Finished na yan pa di 100%. Dr. Chris, pagkaray dyan, amigo. Kompleto na nga yan, panilingan sa records. Dahil pa man ngayon. Alright. O sige, yan tabian concern ta, tabi dyan sa lugar na yan. Anyway, referred na po kay Angel yan. Ipapalo po yan. Hello? Dok Marinaga, BP. Po. Pigiling kung hindi natatapos ang wala to ubaga dyan na ang sagad-sagad ang arong. Tinampo na pare. Tinampo na. Road network. Kaya nga ni, kaya dyan siguro dyan panakwento, siyempre, tagsadiri ka, no, mamaklas ka, maayos. Baka kun... Yung ba na ganda, no? Baka tatamaan so... Kasi may gwapa dyan sa ro, nagarisiko ang kanto. Kaya baga, babayadan mo yan halimbawa kung may tatamaan na private property ba ko? Correct. May saro pa dyan na kantoon. Kanto? Oo. Kanto mismo, maulog ka naman sa ibong, kaya single lane dyan. Yung nga ni. Ang pag-arugan sa mga kontrata, tabi, Noel, pag sa kontrata, pag ikaw ang kontraktor, pag may magihan na pribadong, saan obligado ka na magbayad? Sa kontraktor mismo? Actually, nakasabay yan sa budget. Sa budget? Tabagon budgetan gayon, inaradala na kung may agihan na private property. Paano mo man mag-budgetan niyan? Kung dahil mo, dahil kang kuyan, dahil kang plano. Okay. Yan ang ilingon tataw-taw. Tabaga kung yan. may resulta. Nakulo ko tangan na intro kita sa tuya, digdi. Pag luwas mo magandang, nakulao na. Sain?
Yan, pag-alay mo kay dyan sa may amek, pagsakat mo, dakulan ng tinampo. Oo, iyo. Pero may ibang, Diba? ando ako, may ibang agihan. O di Bakit ba may may iba? saro dyan, o ni sa daraga, Sain, ilawon, sain dyan? going to farm plate baga. Okay. O, may saro pa dyan, napakatapos ka ng tulay, mga 500 meters, gani ka o nasa bulol. Oo. Nga ako, nata daw din tapos, tanganing niya ako, ang plokang auto, maray na lamang. Iyo manangga. Tama ka man. Tapos kita tawagaan, finish business. Bebata, ini kaya ang kwan, ini kaya ang tinampong ini an pinakaharaning alternate na rota pasiring sa airport, di ba? Ako sana, nakulaon niya na pwedeng makongest ang Rizal Street, BP. Oh, yan. Buda, dahil man, Kasi if you're going to Sorsogon area, diyan ka na magi. iyo gani, kung nabuk mo Diyan ka na galing magi sa sa may, sentro. iyo, buda, mayagin man kuta sa Bangkiruhan area. Ari, uno na may tubipik. Tapos ito doon, Sol. Sa Suguyan luwas. Okay, sige. Thank you. Salamat, BP. Alright, thank you. Di ba? O, so anyway, so nagkapararapod tabi sa kuya, ha? O, hilingon tabi ni Angel Dangon yan, Aldaw. Okay? Kaya, relax lang po. Kalma. Okay, bueno. Aramon tanawan, iba pang mga report, hali po dyan sa lawas, Morera Road sa Ginobatan, ipapaabot na tabi kay Presidente Ferdinand Marcos. Nailing muna. Pati na sana yan. Makakabot ka ng Presidente. Nauyam na siguro sa iba. Tawag ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Aramon ta daw mga tugangan, mga bareta, ngunyan po nga daw. DCGB, Baretang Bareta. Jim, good morning, Jim. Yes, Pipi, mas papasikato na lugod. Kansang guni ang bayan Ginubatan, an Morera Road, Oh. digdi sa Banuan kan Ginubatan, kung sa inday nalilinawan ang lokal na mga opisyalis digdi, kung sa ni mismong si Mayor Gemma Anong Hoko naghahapot na kaini mga opisyalis kan DPWH kung nata daipigin kende tinampong ini na iyuan na ipatrabaho ng priority sa ibong kan dakol na nagkakaar-aksidente and sobra na kalubak kan tinampo. And kaso bago, inot nang naibarita ini niya to sa newscast and nadangog ni Kagawad July Tingson, Chairman Committee on Public Safety sa Sangguniang Bayan, and taod-taod may regular na sesyon dos din pagkahapon an pahayag ka na sabi nga konsyal na kikibuhanan niya ini nin resolusyon ta BBP bako na mga lokal na departamento an napapaabutan kan resolusyon ay address na ini ta BBP direkta na kay PBBM. Nay ko po. Sa kabaga. Bida ka ni. Bata ngunyan nakakonsentrate na si Presidente Marcos sa flood control. Ngunyan, pati na sa tinampo, ipapaabot sa Presidente. Papaabot na kay Pakiulitan daw tabi, Jim, anong rason kung nata gustong ipaabotan sa Presidente? Ini baga, pagparabarita na niya to kan mga nakaagi pa na ang tinampong ini sa patata, uni baga, balik-balik ka baga digdi sa seguridad kan ligaw, ara mo ang sitwasyon digdi, patutukad sa pagpundig di sa hampangan kan Bicol University Ginobatan Campus, patutukad na yan tabi BP, mababa ka, lower binugsakan. Yan, ang tinampong ini, na inot, grabe, taralbungo na ini. Ang ginibo, inarali so asphalt overlay. Tal kumusta, uminagi ang mga panahon, ulubakon man giraray. And dahil ka man digdi makaparekas kidalagan, sa delikado nga ni, may mga kausa na nin aksidente digdi. And ang rason kan inot, nan sabi, dahil ini natatrabaho, may mga kahoy pa sa gilid, both side kasi po. Iyo mananggad. Na isa mo nga ning programa ini nakalaog. Yes. Then, so relocation kan mga poste kan aliko. Sa madaling sabi,
napagpara-interview nga niya to kay to si Kapitan Rino Olaguer. Tama. Oo, na sa mga tinapyas, mga sanga, yaraon sa nawinaralat, pero inaksyonan man later on. Tagkod suposti asukudalba kan Bicol University. Nakaistorya niya to si Dean Rosie PD, na nabagsakan kan kahoy sa kudal, naraot. Ini pinairahay man. Sa madaling sabi, sa sumada da BBP, wara na ki mga kahoy. Ayo, ano? Wara na sa mga poste. Ano na, taday pa inipig pupunan, samantalang uni na lampas na sa release kan Travisia, pasiring na digdi sa boundary kan Kamalik, ang road reblocking. Yung man ang ano? May point man andyan. Yung speak hapot ni mayroong hoko? Yung sa pigapot na hanggang sa ngunyan, dahil manin kasimbagan, kung ano na baya. Yung man ang ano? Ano na ini, natural, mga lokal na opisyal, may deber na maghapot sa mga naghaharapot o nanggalat sa tinampong inita BBP. Na grabe ang traffic digdi, lalo na kung rush hour. Yeah, yung man ang gahad, At totoo. kung nagkataon pa may na-aksidente, may trautan, doon ka naman yung Nasundan mo pa truck na maluyo ang dalagan, pasakat. Naiko po. Lalo na. Mga nagmumotor. Pero mo, dapat ko taang... Sige, ugaring Disyembre. May planos, may design, may project design yan eh. Ang pwede ko tanggibon, so tagsaibong muna ang tapuson, so kwan baga? So, widening mo na. widening muna, di ba natapuson? Tapos, Wala naman nga mga nga nga kahoy pag dyan. nagsabatan, tagsaibong, tapos, otro naman, so tagsaibong naman sa gitahaw. Ano pa man ang rason Pero sabi may punto itong suggestion ni Governor Rosal, na araw kan dapat ang pagpuon kang patrabaho. Yan taday man pigpupunan. Yung nga ni ano? Ngunyan, puon kay Mayor J. Manuho ko, dahil dahil nin Kalinawan. Ngunyan, ni Sangguniang Bayan, dahil na kisinda mahapot digdi sa lokal, ng mga opisyal, lalo na sa DPWH, punto na, isasakat na kay PBBM, tabi BBM. May i-correct lang tabi ako sa imo, Jim. Nagulang akong i-correct sa imo. May sinabi ka kasabago eh. Ano? Di ka ba ngay, balik-balik ka digdi sa ligaw. Kaya sa lantern mo, Yan o. ang term kayo, dapat paminsan-bisan baga, nagataga-digdi ka sa 3rd District. Yukot ang term. Stand corrected po. Thank you. Pero Pero pa na si Simbaga, lata banggi. Nailing mo na. Minsan banggi, nata banggi. Para ko nag-courier kan sinabi mo, iba na naman sa baliktad mo, gamit. Para ko nag-courier. Paminsan-minsan ang nagtaga-digdi ka baga. Aha. Yan ang gari medyo Namamalisyan ko kay Gary ka to. mo na gari. Ano balik-balik ka balik din sa ligaw. Gari sala ito. Stand corrected yan Okay, eh. Pero stand may yan. hapot pa manggiray na pahapot. Nata banggi. Kaya nga, pag nagabarita ako, Gary so, inosintihon ka kan lugar na ini. Samantalang may plus report ka nga ni na aksidente ka na kaaging banggi. Gapunta kang salbatan. Natanga, pigapudan mo ako, mga alason si taturog na ako. Nataday mo ngayon nakukuha ining barita ni plus report na nga po, di na sa chief of police. Sumuhan? Ayun na. Okay na. Paray ka, di pasabay kay di kagawa July Tingson na inquiryan pa. In legislation. Yan ang mga dagdag Sige. na informasyon. Jimmy Nasalita, DCG Ano ba Binyon. yan? Thank you, Jimmy. DCGB, Baretang Bareta. Baretang pinag-uralan dyan po, mga tugang sa Banuan kan Ginubatan. So, nakaagiman kaya talaga ako dyan sa lugar na yan. Kaya, Salbatan. Manong Rick, sala na naman sa pagkakurihero ko kay Jimmy. Na-disquido na naman kita. Nabalik na naman kita. Bata, piga sikreto. Ano lamang? Binulgar lugo. Wala ka naman susumbungan yun yan, tabi, kuhan. Yun man ang ganda, no? Manong Henry, courtesy resignation na sugabo. Sugamo. Yun man ang ganda. Di kitang mahapot ngun yan. Oo, paano yan? Oo. Lalong naggubot-lugod sa traffic. Iyo. Mangyari. Saan ma-supervise kang trabaho kaya? Yan. Okay. Na. Okay. Sige. Paring Mar, ano sabi mo pare? Ano sabi mo Paring Mar? May deputy ba? May assistant regional, may assistant engineer ba? Pag nag-resign, so...
siyempre, automatic siya masumero. Pag nag-resign, paper resign. Ang paper resign pa rin. So, district engineer mo na, director na Hanggang district engineer man sana. So, director na man. Undersecretary, mga regional director, tapos district engineer. Gusto mo yun? Pag May RD, ay may assistant engineer. Oo. Pero, pag sinabing resign pa rin, so position lang, di man siya resign sa DPWH? Di man. Siyempre civil service ito. Mahali ni Garo. Mahali lang ikaw. Para ang performance mo, pwede ka makabalik. Marilinguish ka lang, kang position mo? Oo. Ayun. Kaya may tada dyan, assistant engineer, district engineer, or assistant director. Yung pwedeng mag-assume yan. Ayun na. May tada man. Yun tabi. Mga tugang ang sitwasyon. Ha? Kaya, hindi pa namin, sa kangaya sudiki, haluyo na ba ya? At ayun na nga niya ang pigasabit ha. Kaya, sa mga concerns databi, kabos na ko di paparabot sa presidente. Mga tugang yun na nakakonsentrate ngo niyan. Ang bata ngo niyan, ang pigi, kung sa mga flood control, makaarabot na mangitakan sa tinampo, mas takula ang problema kaya yan. Okay, sige tabi, mga tugang yan, mga baretang-bareta sa idong programang... Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, 9 minutes, makalipas ang alas 8 ninaga. Diyan databi sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, bawal ang masungit. Sigun po sa Medical Center Chief, Dr. Eric Raborar. Aramon ta daw ang detalye kan baretang ini. Ngunyan po ang pag-aaga. Dadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Joshua, buhian mo. Joshua. Hello, maray na aga sa mga barantabay. Sa dagdag natong bareta, warang karapatan ang sisay man na empleyado kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC digdi sa Legazpi City na manguslab kaya maging masungit sa mga pasyente o kaya mga bantay kay ni Ini Henry parte ka na mensahe ni DRHMC Medical Center Chief Dr. Eric Raymond Raborar sa pakipaguron sa iya ka na DCGB News. Sigun kay Dr. Raborar, dakol na ang improvements mo niyan sa nasabi ng ospital. Lalong-lalo na depende pag-abot sa infrastruktura. Pero ngayaan mga infrastructure projects na yan, haloy pa bago matapos. Pero ang kayang-kayang dibuhon ngunyan ng mga empleyado, iyo ang maging marahay sa mga pasyente asin sa mga bantay. Yan transporto sabi ni Henry. So nainot kong kaputan ka nag-aaging simana, may kinaraman sa zero balance billing sa nasabing ospital. Bago pa nagkaigwan ng pronouncement na presidente, si Presidente Bongbong Marcos, dati na ngayang pinag-implementar sa BRHMC ang zero balance billing. Nangugun sa DP Henry ang entrevista kan DCGB News kay Dr. Raborar. Doc, ang BRHMC ay may zero billing na po. Kamusta po ang implementation, Doc? Alam naman po natin ever since bago pa yung presidente ay balance billing na po tayo ever since. Alam niyo naman po yan. Kahit pa paano is somehow na official, naging official lang. Matagal na po tayong ganyan. So far naman po ay sabi ko nga kung may reklamo o kamusta ang status ng ospital na mas magandang yung ating mga pasyente at bantay ang kausapin po ninyo para ho sila na ang magpatunay na medyo kung ano talaga estado ng ospital. Ano na po, Doc, ang masasabi niyong improvements, developments sa BRHMC po ngayon? Sa akin ho, nakikita niyo naman yung infrastructure, pero ang paulit-ulit ka pong sinasabi at unang-unang dapat magbago ay yung pananaw ng aming mga empleyado sa ating mga pasyente at bantay na dapat walang masungit, walang maninigaw, walang magtataas ng boses at walang karapatan ng aming mga empleyado para sigawan, pagtaasan ng boses o tratuhin na hindi ba kaaya-aya. Yun po yung unang-una namin at madali naming maipapangako na kaya namin dapat ginagawa namin. Itong mga structure na yan, infra rin,
yan, matagal pa yan eh. Pero yung pananaw sa paglilingkod ng maayos sa mga pasyente, ayan yung prioridad na sinasabi kong yun, kayang-kaya natin gawin anytime. Yun yung dapat maramdaman ng ating mga kababayan. Ayun. PLDT, ang pahayag. Bawal ang masungit Raymond Traboral. sa BRHMC. Bawal ang masungit, bawal ang manguslab. Ano ba ang Tagalog ng mga uslab? Manigaw, Aaw nga pala, no? bawal Bawal ang masungit, pasyente. bawal ang manigaw Opo, sa BRHMC, tama? correct. Oh, kaya pero speaking of that, ano yan, zero billings sa mga pasyente. Ang may hapot kaya ako tabi diyan, Joshua. Di ba may di ko aram ini, gusto kong basta i-clarify mo ini ah. Di ba ang mga doktor may talent fee o professional fee? Oho. Di ba? Di ba yung professional fee sinda? Yung sa billing, sorry, di ko, just curious lang out of curiosity, hapot ko ini sa imo. Di ba may professional fee? Sa billing, dahil kasarabayan. Although kung PhilHealth ang pasyente, giri kasabayan, I do not know, tabi, i-clarify mo daw yan. Tabaka kung maghanap daw kita kinaging pasyente na talagang dahil siyang binayadan, zero pagluwas niya. Oho, tabi, Di ba? i-clarify ko yung ginari di Henry. Oo. Ginari si Dr. Aborar. Pero, on experience, lalo sa mga pasyente di Henry na, so, alam ba baga, nagsararom sa operasyon. In-experience kami, nagsararom sa operasyon na pasyente. Oo. Halimbawa, zero billing di Henry, so, gasto sa ospital, laboratory, Oo. iba pa. Pero nagbayad lang kami ng cash duman sa professional pick and doctor. Kaya nga, yan nga ni ang kwan, yan nga ni ang, di ba? Oo. Takun pobre ka o medyo kapos ka sa pagkabuhay, may ka mangyari kibabayadan. And pero dito Henry, igwa man yung doktor na very lenient, mabuot man talaga ta. Mabayad ka ba ng cash nga halimbawa 100,000? Depende sa mapagkurunan, mabuot ang doktor. Minsan, higi mo na, pwede mo ngayang hulog-hulugan niya ini sa araw niya kayo ini. Yeah. Or padit-dit mo penring matawan, tagtod sa matapos mo. Bilang, kumbaga, pag-anduyog man kan doktor sa pasyente. Okay. Ayan na, pero i-clarify taman dyan. I-clarify. Tako na ba nga, tatungkol baga, may mga helang baga na, ngayon medyo, sa mga pasyente, medyo kulang sa pagkabuhay. Referred yan sa mga specialist, ano po kaan? Sa mga specialista ka sa arog kaning bagay. No, gadigwang ki talent fee o professional fee? Ay, linawin ko pala dito. Sabi ko example, on experience, sa private hospital ito. Sain? Pero sa private hospital. Kaya madaw ako. Pero, Private ito. magin sa mga private hospital, may zero billing na talaga depende. Sa hospital mismo, pwede ka nang tumulong. Kaya na duman suman iba-ibang pwede agad at kitabang. No, di lang kita sa kwan. MAEP, PhilHealth. O di lang kita sa BRHMC ta. Sa public, Although haloy na pala na pigigibuan dyan na di. Haloy na. Aloy na. Haloy na pala na yan. Okay. Bago pa na so pronouncement ni Presidente, dating pig-implement na. Sabi kan Texter Digdi, so binayadan mo na sa private hospital para 3.5? Ha? So binayadan mo na sa private hospital 3.5? Para minapila na mga 15 days yan. Later ang gamit. Parang bado man ini. Look what. Karendal naman sa brain cells ko ngunya na aga. Diniran style. Okay, sige. Anyway, Pipi, yan ang story niya sa pagkitaguron kay Dr. Eric Traborar, ang Medical Center Chief kan BRHMC. Bawal ang masungit sa nasabing ospital. Tama lang. Tama yan. Bawal pang masungit sa BRHMC. DCGB, Baretang Bareta. Yan pa mga baretang pinag-ururunan, mga tugang ngunyan pong alaw, digdiyan po sa lugar na yan. Ako, nasasabutan ko na, asa ko yung first love. Asa ko yung first love, Jerome. Asa ko yung my one and only girlfriend na naagom ko ngunyan. Kwan siya, nagtrabaho sa hospital. Kung sabihon, may mga tao, napapagalman ang paminsan. Diba? Napapagalman yan, napapagalsinda, di ba? Paminsan, may mga pagkakataon na gaya. So, problema sa harong, nadadara dyan sa laog, etc.
Pero talaga dapat bilang mga mga public servants governed by the civil service rules and regulations, dapat medyo kuwang kita maging maingat, ano? Medyo maingat kita mga tugang sa pagtatrato sa mga pasyente, lalo na kung hali yan sa medyo harayo na mga lugar, no? Kaya dapat yaw niya napig-apod na tender love and care. Araw ka mga nurses, tender love and care. Arong dapat kayan. Tangani po na maging magayon ang sitwasyon. Relationship between workers asin po ang mga pasyente. Hello? So, BP Marinaldi, Good morning. Ang aral ko dyan, tips ang doktor. Iyo. May mga doktor man talagang naka-fix na nga sweldohan dyan, di ba? Kaya lang, siyempre, ano ba pagkakan? Pig-refer yan sa mga espesyalista? Iyan ang saro pa dapat ko tatang pupun dyan, BP. Kita baga ako mga politiko, dahil ang kayang espesyalista. Iyo baga? Pa-refer ka. Kung ahali ka sa PRPD, refer ka. Oo, ako kantukan sa Daipago, kan mga ospital, ay snay ko po. Sige, okay. Sige, sige. Diba? Pigpanyan bigo. Oo. O either pagdurulman mo so specialist kang doktor, iba ang charging ito. Yeah, okay. Papunta mo, BP, kung itong charging nito, alam mo kaya sa cardio, pinituman mo sa BRT. Pag mo sa BRT, mata dito sa pasyente, kaya nito ita-charge. Okay, iyo baga. Kabili ko po ka. Kasi rarang po din sa BRT, BP, may pamangkin akong doktor. Fixing da. Okay. Iyo tao na dapat iklaro. Kasi tapos ang mapupolitiko, yung gandungan man sana. Nanggad. Tama. Ihaputa yan. Okay. Salamat. Sige, Migo. Salamat, Tabi. Mga tugang, 8:20 in the morning. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Magbabalik po ang hapot, makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Sa Legazpi,
Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand Opening Parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong Opening Concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft and Speedball Competition, Baile de Ibalong and Dance Showdown 2025, Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Jog Fair 2025, Ibalong Band Fest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, Fort Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, Second National Billiards Tournament, Mutianang Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing-Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Kugoroy, and the Grand Finale. Live Bini Concert. At opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian.
ang hagad kong ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiripon ini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripon ninyo sa pagkamo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Okay po. Basta Radyo GB. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. Dili po sa tuyang anhapot sa DCGB 8:30 na. Pigalat-halat na po ang akong schedule mo niya na interview kay Congresswoman Crisel Lagman Luistro kan Primer Distrito kan Albay. Tabi, mga tugang, siguro may nagkapira kitang hapot sa representante kang Tercer Distrito, kaya halat-halaton lang po nindo yan. Report muna tayo, kasabay po si Angel Mustasa. Okay na ako, Jerome, kan live ko sa Live Aid, ano? Tapos na? Okay, yun na, okay na ako, ah. Angel, good morning, Angel. Ano po ang baretang bareta? Angel? Yes, good morning, Bibi Henry. Good morning, sa mga paraan papa. Good morning, baby Angel. Hiling lang ako kanina kaume, kang anonymous mong sender. Magsaday-saday lamang ika dyan. Opo. Dahil man kan mabawas ang height mo, mas sadit lang ang lawas mo. Sige, Bibi. Yeah, sige, go. Namamatay mo ng mga ayam, Bibi. Nakaribok sa mga ayam. Baka nakashort ka? Dayman! Nakaano ka? Nakapalda ka? Nakapants ka? Sabi kang ayam, ganaya, pag ginagat ka ining may laman. Tami naribok kayang ayam pag nakakahiling ka legs? Anyways, Bibi. Naday nila kursunada. Duwa sa parte. Kursunada o ba ko? Oh, yeah. Okay, go. Anyways, Bibi, yaon ako digli sa Sitio Palanas kan Barangay Istanza, Legazpi City. Dahilan sa dakol ng mga concerned citizen ang nagpaabot ni na concern nga ni VP which is sabing finished but unfinished. Tapos, pero hindi tapos.
Oo, VP. Okay, sige daw, go. Digdi sa sinasabing barangay o lugar, particular na digdi sa Sitio Palanas. May makahuron ako digdi VP Henry na sarong residente. Tanda mo na okay detalye ka na tinampungan. Tiga na curious ako. Pasahin ini. Ini kaya VP na tinampo. Iyo nga ni VP ang ihahapot ko digdi sa Tawo. nakahuron kong naglalakaw-lakaw. Oo. Pinato pa lang ako digdi VP ang naglalakaw-lakaw. Okay. Sabi niya, initial mi pong pakikipaghuron, taon 2022 ini ka na ipig trabaho. Okay. Alagad sagot sa presente VP Henry. So duman ang luluwasan dapat kay ni VP Henry nga portion kan tinampo din sa may parte kan barangay Tula-Tula. Ito baga VP gasoline station. Sain maagi So, yan. intercast. Paghali kang Legazpi, sain maagi. Hali kang Albay. Mapasiring ka digdi VP Henry sa Albay. Oo. Pasasiring po sa Tula-Tula. Pasasakat ka digdi sa may parte ka na barangay Estanza sa right side ini VP. Sain, di dang agi sa may, sain ang agi? Duwa kay VP ang agihan. Pwede ka duman agi sa may parte ka na bago mag-Rosemont baga VP Henry. Bago mag-Rosemont. So subdivision po baga dyan. So bago magliko. Di ko aram kayan mga subdivision na budan mga araw-araw ka na ganda ko masyado. Rosemont. Diyan ka, sa taas ka, pinari ka maagi? The EVP, before pa po duman. Oh, Sa baba, di sa baba pa. baba sa Albay, anong landmark? Saan ka alon landmark sa Albay? The EVP sa may Intergas station ang luwas. Gas Pero station sa Tula-Tula? Tula-Tula? Ako VP, sa inutan kang Uncle Tons. Uncle Tons, may tinampo dyan pa to, oh? Wala pa VP, ito na ito man ito natatapos nga ni. Naglaog kami ni VP Henry sa may Ining ibaba tinampo pang ini, saan ka naglaog? Ining tinampo, saan ka nagagi? Sa may parte VP kan Rosemont po sa ibaba. Rosemont Subdivision. Yes po VP. Duman ang agi. Ang luwas ka ini, duman sa may Uncle Tons. Bako VP, Saan? VP sa may Intergas station po. So ang luwas niya sa gas station dyan sa Tula-Tula? Apo VP, Tama? supposedly Okay. duman po ang luwas kan tinampo. So ang entrance niya, gusabihon, inang possible entrance sa may gas station, di ba? Apo VP. Pag nabuksan yan. Okay, sige. Ngunyan, Ang problema VP, Mm. sa duman nga ni sa may parte kang Intergas station, day pa natatapos so tinampo. Pag inutan mo naman ni VP sa mismong Sitio Palanas na Barangay Estanza, iyan na footage dyan na ipigpadarakaw hanggang duman sa nasa tinampo na supposedly ang luwas kay ni VP duman sa may barangay hall kan Estanza. Para mas masabutan sa Nagkulog VP naman Henry ang ang detalye kay nagkulog ang likod ko. Sige daw. Para may haputon kita Igdi. Sir, good morning po. Si VP Henry sa DCGP. Apo. Sir, po po ining taon na pinunan po sir na trabaho. 2022 po. 2022. Opo. Ano po ang gari? Kung kayan original design tabi kang kung may ideya po kamo, pasain po siya. Sabi daw po nung contractor, pasiring daw po iniduman sa may baba kang barangay hall kang Estanza. Bali po babalda siya sa may Highland. I see. So pag hali sa ang stand sa barangay hall kaya dito sa taas, di ba? Opo, sir. Sa taas na parte. So iyan pong tinampungan pababa going diyan sa may gas station. Yes po, sir. I see. Sa may 2020 Intergas po, gasoline station. iyo po. Gusto sabihin 2021 pa po ang nakongkreto? Yes po, sir. So hanggang ngunyan dahil po natatapo. Hanggang ngayon po, dahil po natatapos. Bali po, ang concern niyo po nga ni, sayang ka ining tinampo, kung araw lang kayo nakatiwang wang digdi na. Di man po kami maagihan duman sa may Intergas, kasi di pa man nabalda. Iyo, pero may dalan ano? Iguana po. Iguana, okay. Kung Hindi sabihin po kami tayo, sir, maagis ng dala na sa may Estanza po, sa baba kang country homes po. yeah, tama. Okay, nagkagawa na po kong ideya. Kung sabihin, kung halimbawa man ini matapos ko ta, alternate na ruta ini, kung di ka naman makaagi sa Pinarik, ta medyo piot, di ka maagi sa may gas station, pasakat po dyan sa may barangay hall, then matron right ka, going na sa Highlands, di ba? Yes, okay. From Highland, pag abot mo naman sa Inutan, going ka na sa airport. Pwedeng alternate road man nga din, pasiring sa airport. Iyo po, sir. I see. Pero hindi pong pagkakongkreto ka ini, natalo po taday natapos yung kumaideya katabi, sir? Sabi daw po kaya, duman po sa may Intergas, may arong daw po duman na di nagpapayag na
maagyan so arong niya. Kaya po, di na mabalda duman. Kaya daw. Kung sabihon, may harong dumanap na, siyempre, obviously, privado po yan, tama? Privado po siya. Di nagtutugot na kwan sa harong, pabayadan? Opo, sir. Ito ang rason kung natin natapos? Opo. Ay, nako. Bali po nga ni, sir, ang concern mi po nga ni, dapat, sabi mi, bago yung tininampo, ito muna ang ininit na baldaan para at least kung may tinampo, may agyan na kan. Iyo ko ta, di. Iyo ko ta. Kung di ko ta nagpun sa may gas station. Iyo po. Mga pirang metro na daw po ini, sir, sailing mo na nakongkretong ini? Dalaba na po, sir. Mga 2 kilometro na daw po ini? Pwedeng sobra na po ini, sir. Kasi yaw na inidigis sa may taas-taas. Oo. Ini po natitapusan kang concrete na parte kang tinampo. Mga pirang meters daw po hanggang duman sa may gas station? Kung may Siguro idea po, ka sir, mga sarong ano na lang, sir. Dito man lang po, sir, ang duman ang babaldahan duman. Haranina, mga 500 meters daw, 1 kilometer, day man. Di ba po, siguro. So gusto sabihin, haranina po sa kuhan, Di ba po, luwasan haranina. Ay, may idea po kamo sir kung sisa nag-implement kang proyekto tabi, city or district tabi o sa DPWH? Sabi daw po, yan ng Sunwest po. Ang inio? O sige po, Opo, sir. ipa-verify ko po, ha? Sabi po Okay. ng mga trabador po na nagtrabaho di. So nagtrabaho dyan, nakahuron mo? Ni Saldic do. Oo. Nakahuron mo kang ino? Opo, sir. Okay. Sige sir, salamat po. Ipa-verify ko, ha? Salamat po. Sige po, sir. Ipa-verify Thank you ko tabi. Alright, sige. Sir, ito sir na duman sa Inutan. Sira pang mga metros ang distansya ka. Kasi rin po duman sa baba kan barangay hall mo. Salawig pa ako. Sige po. Thank you po, sir. Thank you po, sir. Sige. So, yan po, VP. Maray man itong, may aram siya eh. Itong kauron ta. May aram talaga, VP Henry. Siya nga ni, kaya na nasusugmi sa taon kung kasuwarin siya tig konkreto, tig libo ini. Kasi duman mismo sa may may palatandaan sa VP Henry. Okay. Sa taon kung arin po inipig konstruhira. Okay. Ang concern ni VP na mga residentes, partikular na itong sa mga nag-aaragi haliman duman sa itaas, na napapakinabangan ko tanay ni VP bilang sa mga alternatibong agihan. Sa dyan baga VP sa may Highland, palo pa bababa ka dyan sa may Barangay Pinarik. Medyo halipo, hayak pita sa ditaan na agihan. Kung pigingawa man nila na kung matapos niya ini, magiging alternatibo na nga ining agihan na duman po sa mga motorista. Okay. Actually, tama sa point kang nagpaabot sa to kanig ditabi, Angel. Importante siyang tinampo para sa pa-stanza, di ba? Pasiring ka sa Highlands. Apo. Or ang pinaka-importante, alternatibong ruta, ang pasiring sa BIA. Apo, VP. Diba? Tayo ni kayang sa Pinarik, bagahali ka sa Amek. Ano nga ng ano yung kaldigdi? Something? Courtyard. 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 Pag uminag ka talaga dyan, ang tinampos, medyo salit. Ang pagsarabatan dyan, tamaharungon baga, medyo salit. Yan, kung digo ko tayo ito, sa mas closer na rota, pasiring sa BIA. Yes po, VP. Okay. Sige. Bala ka, pag-follow up mo na lang kaya. Apo, VP. Okay, relax lang ha, kalma. Kalma. Mapreskoon pa talig di VP ang para Sa totoo lang, magayon ang tinampo Opo, magayon siya VP. Tapos may mga nakaharang baga VP na medyo patukad ini. And then may salog sa left side. May nakabugtak VP na para data matigahagad may road may railings. sa road crash. May railings, May nakabugtak konkreto, VP. Konkreto ang railings. Oo. Yes po, VP. Pero pwede, gari man ang gadhaloy ng tinampo, maawot na? Oo, maawot talaga siya, VP. Dahil na lamang naagihan, pag naagihan ang sarong bagay, medyo minaawot. Dahil lamang pati nalulunis. Ganyan bako siya lunis masyado, kaya riparong, dahil talaga nag-aagi. Di ba? Ay, nako. Ang yung VP sa itaas na porsyon, mga dalan. Iyo. Sige. Apo, saan daw pwedeng uminag ang pundukan, region kayo, Anyway, bala ka na, paki-follow up mo na lang. Okay? So, ang problema pa lang, kung natalay na tapos ang programang iyan, dahil lang tamay harong na nakakaulang dumana, dahil nagtugot na ipabakal, babayadan. I'm sorry. Okay, bye. Ang hapon Yan, VP, ang mga storya pa, with Kuya Boy, Angel Mostaldo.
Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang 20 bago magabot ang alas 9 in morning. Dito po sa Satuya na programa. Yaw na si Congresswoman. Sige. Anong oras? 8 a.m. Okay, sige na. Okay na. Okay na da. Okay, nasa kuwang kaya siya eh. May sasabihin? Okay. Sige, okay. Please remind me. Okay po. Thank you po, Ate Shara. Si Shara, pag-aga, pero habang naghapon siya, habang napapagal siya, nag-uugma di. Di ba? Alarmario, mga tugang, may dagdag pong report. Hali dyan sa DCGB, Baretang Bareta. Maramong tanawan mga baretang ngunya na pag-aga. Good morning, Paringal. Thank you so much, Paday. Dako laman talagang bagay sa ngunyan. Yung mga rescue emergency vehicle, lalo digdi sa Legazpi City, na itinao kan gobyerno nasyonal sa pagiman kanako Bicol. Sharing sa tugon ni Congressman Saldico kan inirami ni sa mga barangay officials, ingatan in maray dahil bako lang pang-emerhensya. Pwedeng gamitan kani kundi dako lang bagay sa pasyor din na magagamit kan mga barangay tanod. Nahiling ta personal, iuman ko niyan talaga, napigigibo kan ibang mga barangay, lalo pagkabanggi, kaya napipreempt ang mga may mararaot na plano, lalo na sa pagkabanggi, na puro pundo na ngunyan so mga istorya ni harabasan, kung iguaman mga isolated case na sana, bago siring kan mga inot. Ngunya na bago man ang estilo kan mga pulis na haros kadaklan kan mga personalized ninda nasa field and trabaho. Dagdagan pa kan mga mahigos man na barangay tanod na nagapatrolya pagkabanggi gamit niling mga rescue emergency vehicle. Talagang narimarong magayon man na nagiging efekto. Lalo partikular digdi sa Legazpi City pag-abot sa Pasi Orden. Okay. Iyan papadayan na informasyon digdi sa Southern Bagan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. 15 bago mag alas 9. Sabi kan texter ta, correct po Sir Henry, may mga masungit dyan. Grabe experience namin dyan while referring patients. Di naman lahat. Pero merong marhay sana pero mayroon marhay sana kung ka undergo heart operation spouse ko. Very good ang observation ko. Thank you so much po sa Heart Center. Oy, very good ha. Sige po, salamaton. Good morning, sir. Pwede pa mayang hapon na lang to? Tabi. Pwede po. Yan hapon na lang po, ikagay magdangog tabi. Bako man, yan hapon na lang tabi, pwede? Sabi kan texter ta, good morning, sir. Nagmamahalan kami ng lalaki na sinasabi na distant relative namin. Sa tingin ko po, malayong malayo na kasi po, siya ay anak ng kapatid ng tatay ko na nag-anak din at nanganak ng isa pa. Pipagma mo na naman ako ngunda. Diyan hapon na tabi. Gusabihon gari na sa third degree. I-clarify ko tabi. Diyan hapon na tabi. Diyan hapon. Same po ang situation naming dalawa. Pero kung ititingnan po ang family tree, medyo malayo na po kami. Pang-apat na generation. Kaya lang po, sa barangay po baga, kahit nga magkakatabi, magkaka-neighbor, relative pa. I-clarify natin ha. Mahapot kita ki mga experts tungkol sa family, sa bloodline.
mahapot kita sa bloodline tabi tungkol sa mga relatives. Di akong ideya ko, pero ang aram ko hanggang second degree or third degree ang relationship tabi. Pero pag gari, lumina gari harayo ang ibang nga. So, dyan ng hapon, mahapot kita, ha? Okay po, sige. Pagkitext mo ako dyan ng hapon, mahapot tabi kita sa mga expert may kinaraman po dyan. Taday man kaya pigutugutan niya. Ano ba nga na dyan si Premier? Sa oras mga tugang na 8:47, di ba nga ni dyan, ang mga parent, di nagtutugot na maagom kan aki niya itong sarong pag-aagumunta. Na-discovery ninda na kan mga nakaaging panahon, mag-penpal sinda. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado nga papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas
pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Iya, tabi. Oo. Okay. Baka... Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sige, balik pasensya na po kamo takadakol kan sa tuyang concern while we are on board, I am on board pala. Dakol kitang pinag-asikaso pero okay naman, relax lang, kalma lang kita bata ngunyan, Miyerkules pa sa ngunyan, bata piyesta po sa Albay District ngunyan. Good morning Henry M. May mga masungit po talaga na talaga nang inoperahan ako sa kidney yung head, wow. Pinagsisigawan ako pero yung nurse na nag-ikot-ikot mabait. Sige, anyway, may warning na po kayan mga tugang si Kwan. May warning na po kayan si May warning na po kayan si May warning na po kayan si Director Raburar kan BRHMC, para po sa nagkapera niya tong concerns regarding diyan sa mga pag-ugali kan iba na bako man gapo. Siguro nagkapera man lang yan, minaluwas kaya mga tugang ang istorya, at siyempre dadadamay sa iba na mga mas maray lugod. Kaya sabi ni Director Raburar kan BRHMC, bawal po mga tugang ang masungit sa lugar na yan. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing. Mga
Mga tugang, salamat kayo sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programa niya itong Pinkion mo. Ito tabing texter, mamayang hapon na lang pa, ano? Paki-abangan mo po, ta. Kaya pa kung mag-research tabi kan dapat na simbag ko sa imo tungkol dyan sa bloodline. Kung hanggang pirang henerasyon na dapat pwede nang mag-aguman. Dipisil yan. Ano ba nga ni, magka-penpal sa na din, lipig tutugutan. Salamat kasi ng pagantabay. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. Good morning. I love you all. Mabuhay. Pre, makinig